Magkukwento muna ako kasi baka ma-outside do Colombo tayo dahil sobrang laki ng binayaran, guys. What? So there's CJ driving her new car. Flex ko lang, it's Cherry Tiggo 7 Pro. Morning, CJ. Good morning, guys. Early lakad on a Monday. Good morning, guys. We're heading to City Hall of Mandaluyong. We will be going to pay our yearly real estate tax, or amilyar in Filipino terms or Tagalog. So it's been a while since the pandemic, so we will find out kung may mga nagbago sa sistema sa City Hall. How are we going to pay it? And yeah, malalaman natin how much. I totally forgot how much it costs per year. And then we will also pay, apart from the previous 2 years, we will also pay in advance for 1 year. Sabi nila may makukuha daw tayong parang discount pag ang payment ay advance and doing it for the whole, paying it the whole year. So, malalaman natin mamaya. So, guys, be with us. We'll see, okay? Good morning, mga tao. Guys, good morning. We are inside the Mandaluyong City Hall to sort out payment ng ating amilyar or real estate tax. So, ang ganda. Christmas na dito. Look, ang team nila ay color blue. Yeah, Christmas tree and all the decors are blue. So, papa-assess muna tayo how much ang ating babayaran kasi meron tayong arrears because of the pandemic. 2 years ata tayong hindi nakabayad dahil hindi tayo makalabas at wala ring opisina that time. So, hopefully maging ano sila, maging parang ano naman, di ba? I-consider nila nung time na pandemic. So, guys, dito na ako, baka bawal mag-video. Guys, bayad na tayo. May resibo na tayo. May official receipt na tayo. Ayan, official receipt. Okay, in words, 24,457 pesos and 51 cents. So, ito po yung summary ng for 4 years. Oliver. Okay. So, this is 2019 to 2022, present year. Okay, ayan yung valued assess ng condo, mababa. Pero dito naman sa City Hall, ganyan. So, 2019, 1 quarter to 2021. So, dapat po ang basic tax natin is 7,307 lang po. Okay, discounted or penalty. May penalty tayong 4,598. Okay. So, sa SEF naman po, SEF is 4,891 dapat. May penalty tayo na 3,000. So, inabot po yan ng 2019 to 2021 ng 19,892. And then, for this year, ito naman po, iniisa-isa natin. Sana ba yun? Ayun, 2022, 1 to 4 quarter. Dapat po is nasa 24475. May penalty lang na 293 kasi hindi pa tapos ang taon. Dito naman sa SEP, 1,630, mayroon namang 195 na penalty na di ko alam kung 10% yan. So, ang total na with penalty for this year is 4,565. Pero kung walang penalty, bawas niyo yung 195 plus 293. So, lumalabas na 500 dapat ima-minus yun dyan. Talagang nasa 4,000 plus lang ng konti. 4,060 siguro. So, again, ang binayaran ko ay 24,457.51. Guys, sayang talaga yung interest. Kung makikita nyo, inabot ng interest natin. Oh, nasa 9,700 ang interest. Okay? So, dapat ang babayaran lang natin is 14,674. So, mali pala ako dun sa sa sinabi kong interest na 8,000 lang. Ang interest pala inabot ng 9,783 ang total interest. Okay po, kita nyo po yan. 14 lang dapat yung babayaran doon. 9,007. Kaya inabot ng
24,000. Grabe, ang laki ng interest guys. Kaya again, sayang po yung malaking pera na yan, di ba? Pang tuition ni bunso, di ba? O pambili ng groceries, pambayad ng Meralco, mga utility bills. Sayang din guys. So, kaya wag kayong tutulad sa akin. Very complacent, no? Na okay lang, nandyan lang naman City Hall, sobrang busy. Pero kasi naman sobrang busy po talaga. So, yun po. Sana nakatulong po sa inyo na at least sa condominium na 30 square meters sa Mandaluyong, ang ating yearly po ay ito, makikita natin. Nagbayad po ako ng advance. Before I forgot, 2023, 1 quarter to 4 quarters. So, 4 quarters na po ang binayaran natin. Ayan po yung basic tax, 2445.75. Ngayon, naka-parenthesis tayo, 10% discount. And the SEF is 1,630, may discount na 1,633, 163.05. So, ang babayaran na lang natin, imbis na 4,060 ay 3,668. Which is, ito na po yun, official receipt na po ito. Nabayaran na natin for 2023, 3,682. Nakatipid po tayo ng 10% ng 400 pesos and few cents. So, sayang din naman yun, di ba? Kaysa naman interest ang na-add dito, na inabot tayo uli ng total interest ng 9,783 for 4 years. Liliniwanagin ko, 2019, 20, 21, and 22. 4 years margin, guys. 4 years plus this year. Pa in this year, okay lang, walang penalty, kundi may discount. So, for 4 years, nagkaroon tayo ng penalty of total of 9,783 na inad dito sa dapat ko lang binayaran na 14,674. So, last 4 years, nagbayad ako ng 24,457.61. Official receipt na po ito, guys. So, yeah, mga tao, ako sana makatulong to, no, sa inyo na wag tayo maging complacent at maging compliant tayo sa batas, no? That we are a good citizen paying our tax. Sana lang ang ating mga government officials ay ganun din, maging honest sa atin. Bigyan din tayo ng interest, no, kung hindi sila nakakapag-serve sa atin ng maayos at may mga corruption pa, no? Pero so far, ang Mandaluyong is good. Friendly ang service at they're so helpful. Walang mga red tape ngayon dito at the moment, ano? So, yes, I'm happy for that. Hindi lang happy ang bulsa natin. So, sige po, at sa susunod, punta naman tayo sa Pasay para magbayad ng shore residence natin sa Pasay. Okay? And then, yung pangatlo, yung ating house and lot sa Pasay, Paranaque, sorry po. Doon po sa Better Living Subdivision, doon po ang ating main house. So, doon naman po ang i-cover natin. City Hall ng Paranaque for the house and lot. Again, ganun din po yan. Mga 3 years po yata akong din nakabayad. 2019, 2020, 21, and 22. Plus this year, magbabayad din tayo ng advance. And then sa shore residence naman po, yung condo, nagbayad na po tayo ng 2 years noong 2018 and 19. So, ang ating kulang ay 20, 21, and 22. Parang ganun din noon. Ang laki no. 2019 and 20 bayad. So, sa shore residence, sa condo. So, 21, 22 ang ating kulang. And then, mag-a-advance din tayo ng 23. So, guys, imagine, baka abutin na naman ako ng another 20,000 sa ating condominium or baka less, no? I mean, sa bahay, parang 4 years din yun, including the advance. So, baka magbayad ako doon ng 20,000 din. Actually, doon 7,000 mahigit per year kasi house and lot yun. Plus interest, baka ganun din, no? Abutin tayo ng kulang-kulang 30,000 with the advance 1 year ng 2023. So, sa shore naman, baka abutin tayo ng mga, I guess, less than 20. So, makikita nyo sa next na, na pag-video, okay? Pag-document. Okay guys, yan na muna tayo. Lalabas na ako kasi hindi ko alam, baka nahuli na si CJ sa parking niya, no? Kasi nasa kami, sa labas lang, sa high street, no? Sa road lang, and no parking pa naman doon. Pero pinayagan kami ng guard ng ating munisipyo. Pero again, pag ang enforcer naman ng huli, wala tayong magagawa pag sinabi natin pinayagan tayo. So, I'll go out now and see how CJ is, no? Baka nahuli na yun. Sana naman wag, no? Fingers crossed tayo dyan. Okay, bye muna. Ayun guys, nakalabas na ako ng City Hall. Ayun, si CJ. That's her new car, Tigo 7 Pro by Cherry. Yan. Wala pang registration, temporary. At guys, tamo, kinakabahan ako kasi nandito siya sa road. No? Nandito siya sa road. Ayan, oh. Kaso, look, papakita ko. Ang lakas ng loob, oh. No parking. Pero andiyan siya sa no parking. Not abiding citizen. Wala, CJ, no parking, nandiyan ka.
Pero hindi guys, pinayagan tayo ng ating guard po sa loob ng City Hall. Temporary lang naman kasi magbabayad tayo ng amilyar. Diba? Ayun, nakabayad na nga tayo. Ayan ang mga resibo. Okay? Kung sila naghahanap ng resibo, may karapatan din tayo maghanap ng resibo sa ating mga government official. Ala, ayaw mabuksan. So, yan po, dalawa ang resibo natin. Dalawa for the past 2019 to 22. 4 years po yan guys, plus 1 year advance. 5 years ang binayaran. Again, di ako makalet go sa binayaran ko. Ha, kulang-kulang 30,000 guys, 28,900 something. Oh, ayan. Lap, nako. Grabe, baka pag pumasok ako sa aking lobby, ma-outside di kalambo ako. Di ba, hindi ko kasi nabayaran to. 28,000 guys. Ayan na. Nasita na ako pati ng isang ano dyan. Papasok na ako sa kotse, ha? Ito na siya. Ayan. Ikot lang ako. What can you say sa bagong kotse namin, guys? Puti yan, puti. Ayan. Okay. Ayan, no, ang ating driver. May official driver ako. Ang CEO ng Air Living Driver din. Plus or Philippines. Okay, magkukwento muna ako kasi baka ma-outside do Colombo tayo dahil sobrang laki ng binayaran guys. What? Grabe, okay? Mamaya na lang ulit ha.